Yung time na sasabihan ka ng, anak, I love you. Target, ma'am? Bakit? Siguro nakaka-inspire sa Nung bawat last month araw na sasabihan ka ng mama mo ng I love you. Happy Mother's Day! Gusto ko na palagi siyang concerned para sa well-being ko as a student and as her son. Happy Mother's Day, Mommy. I love you. Yung pagiging masipag niya, mapagmahal, maintindihin, tapos maalaga. Moment na ginagawa pa rin niya yung isang bagay para sa amin. That's really, yun yung talagang ina-idolize ko sa nanay ko. Happy Mother's Day, Nanay. I love you. Actually, madami. Pero isa din yung happiness and sorrow talaga. Andun siya always for me. Ayoko nang i-explain kasi baka maiyak na ako. Happy Mother's Day! Mommy is kind and loving. Happy Mother's Day, Mommy. Pakana. Supportive. Siguro yung pagiging supportive niya in terms sa pagbibigay ng advices sa mga decisions ko. Kung nag-open ako sa kanya, yan, nagbibigay siya ng mga advice. Happy Mother's Day. Yung pagiging mabait niya sa akin, tsaka caring. Happy Mother's Day, Ma. I love you.